Ganda ng aking upuan na parang feeling ko ang angkad. Ganda dan. Love in your eyes. Ayan, hello host Gundo. Ayan. Magbaba ka dyan ng bahay. Ikaw lang Tamsakan mo na ako, Lani. Oy, tabang mo yung bahay mo. Dali. Ipipin kita mamaya pa. Hintayin ko lang pag may mga papasok. Ayan, Juniper Kwangko Mega Love shout out. Mega Love shout out everyone. Ayan, Laniski Juniper Superman Mega Love shout out. Superman. Superman. Hoy, Lani, anong oras ka ba matutulog? Di ba di pong bukas? Open host. Sige po, ka-open ko lang po. Jennifer, hintayin na natin dumami yung tao. Ayan. Bukas ko lang lalabs. Ayan, Superman, mega love shout out. Superman. Papin ho, sige po, pipin kita lalabs, wait lang. Magpamember ka na, Lani, oy. Ayan, magpamember ka dyan, Lani, dyan sa baba. Click mo yung dollar sign. Ayan. Bismillah. Tapos naman ang sound. Shirley Rodriguez, hello there. Ayan. Nag-love shout out. Shirley Rodriguez. Ayan. Milani Laneski. Ayan. Palablab naman ako sa aking Laneski mga lalams. Ayan. Baby pa yung kanyang bahay. Thumbs up. Ayan. Salamat sa pa-thumbs up, lalang. Ikaw ay susunod ko mamaya ka na ipin ko, Lani, ha. Ayan, si muna ipin natin, sino ba to? Juniper Shirley. Ayan, Shirley, thank you so much, lalab Shirley. Ayan. Superman done watching, pabalik po from Eileen. Huwag ka na maglagay ng Eileen dyan. Ayan, Superman, padikitan na lang po sila ni Ski Vlog. Baby pa yung kanyang bahay. Nag-comment ka ng ganyan doon. Ayan. Ayan mga lalas, palablam naman ako kay Laneski, baby pa yung kanyang bahay. Ayan. In kita, Lani, ha. Ayan. Ang cute mo tumawas. Ayan, salamat, lalams. Ayan mga lalas, palablab naman ako sa nakapin. Ayan, baby pa yung kanyang bahay. Baby pa yan mga lalabs, sila ni Ski Vlog. Palablab naman ako mga lalabs. Ayan. Salamat, Juniper. Ayan. Palablab po ako sa nakapin mga lalabs. Ayan. Thank you.
Thank you so much. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Padikit po please from Superman and Superman. Pabalikan na lang po si Alaneski Vlog. Ayan. Magpaalam ka lang pag-aalis ka na kasi para yung bahay mo mabananahan pa rin natin. Ayan. Padikit po please from Superman. Ayan. Nice live in song. Ayan. Thank you so much Shirley Rodriguez Lalas. Thank you so much. Thank you so much Shirley Rodriguez. Yari sa aking ano. Hello sis, ayan, Christine Manuel, mega love shout out. Christine Manuel, thank you so much. Mga lalas, palablab naman ako sa nakapin, ayan. Yan ba yung bagong upload, Laniski? Ay nako, i-copy paste mo yung video mo, Lani, oy. Paano nila mabubuyo yan? Lani, ambot man tong babaeng to. Ayan, di ba sa baba ng video mo meron dyan share? Click mo yan, Lani, oh. Lalabas copy link. Lani! Ambot, oy. Wala pa kasi itong nakapakamot tuloy ako. Mga lalabs, may bagong upload yan. Di pa kasi yan marunong. Papakamot tuloy ako. Lani. Ay naku, oy. Anuin mo yung ano mo. Bisaya ka pala. Hindi ako Bisaya, lalabs. Bicolana ako, ayan. Yan, good girl. Meron ka ng video. Lani. Laniski Vlogs. Ambot man, oy, nang gigil na si Joso. Message ko nga to sa kanyang messenger. Laniski Vlog, please punta ka dun sa bago mong upload. I-ano mo lang yun, i-share mo, ayan. Click mo lang yung share. Then copy link. Oh my god, tong batang to. Tamsak Danos from Mildred. Ay. Mildred, mega love shout out. Ayan, Christine Manuel, Eric Garcia, mega love shout out. Juniper Kuangko, ayan. Thank you so much mga lalabs. Palablab ako sa nakapin, ayan. Wala pa siyang alam. May bago siyang upload. Hindi naman niya binaba. Palo tong ba? Mga lalas, palablab po ako sa nakapin. Ayan, Christine Manuel Mildred. Dani Pansit Bihon. Ayan. Bibi pa yung bahay niya. Di pa nga siya marunong magbaba ng kanyang video. Nag-message pa yun sa akin paano daw mag-upload. Ayan. Palablab naman ako mga lalab sa nakapin. Ayan. Bibi pa yung kanyang bahay. Sarap naman ng nito niluluto. Nako'y nagugutom. Pansit Bihon with broccoli, mashallah. Ayan. Mashallah. Tamsak ganda. Ayan, may galab shout out Reno. Ayan, Reno lalabs. May dila ka na namang malaking talong. Ayan. Ayan, sarap naman ng pansit ni Lani. Ayan. Uy, nagutom, uy. Ay. Wow. OTW sa nakapin. Salamat, Reno. Ayan. Baby pa yung kanyang bahay, mga lalabs.
Bibi pa yung bahay ni Laniski. Lani, pabalikan yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Yan, sarap. Nakakagutom. Uy, ayan. Shirley Rodriguez po, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Million in the house, Miguel. Dansa ng kapin. Pulpak di masarap matabang. Buang. Bakit rin natikman mo ba? Ay, ang butoy. Bagong luto niya nga yan ngayon eh. Bagong upload niya lang kaya yan. Bagong upload lang yan, Reno. Ayan. 8 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, palablab naman ako sa nakapin mga lalabs. Padikit po please from Mildred. Ayan, Miguel Love, shout out everyone. 8 million in the house, Miguel Love, shout out. And mga lalas, palablab po ako sa nakapin. Baby pad, nakalimutan niya lagyan ng asin. Reno, nilagyan niya kaya ng magic sarap. Nakita ko. Mildred OTW, ayan. From Reno Oposa. May magic sarap yun, Reno. Ano ka ba? Ayan. Ikaw nga di ka marunong magluto eh. Julit's channel, Miguel Love, shout out Julit's, hi, ayan. Wait lang, i-message ko lang yung nakapin. Parang nawala na siya. I-message ko sa messenger, ayan. Kasi channel, Miguel Love, shout out lalabs. Kasi channel, ayan. Busy na si Nulmar. Sa kanyang LS, everyday LS si Nilmar, ayan. Kasi channel. Julits. Love, shout out. Mildred, dan na sa diningding mo, pulpak, matabang din. Gusto mo rin pasabugin kanila dyan, ayan. Matabang daw. Ikaw nga ata di ka marunong magluto eh. Ayan, si Reno po nagbaba ng kanyang bahay. Reno. Kasi channel, ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay, mga lang. Nabasa niya na Reno, sabi niya, nag-message siya sa akin, grabe ka naman daw, masarap daw yung luto niya eh. Sabi niya, nag-message siya sa akin. Grabe naman yung Reno, sabi niya. Grabe naman yung Reno, oy. Sarap kaya yung luto ko. Laniski Vlog Connect, ay. Ito ang kulit nito iya. Sabihin ko balikan yung mga dumikit. Ayan, Laniski Vlog Connect from Juniper Cuangco. It's, ayan, Hook. Miguel Love, shout out, Hook. Naku, host, pag ako nagluto, pati panty malimutan mong isuot, host. Di masarap ka pala magluto, Reno. Yan, 8 million in down. Miguel Love, shout out. Ayan mo, nag-18 na siya. Gawin natin siyang 20, ayan. Kuya Jong, good morning my friend, ayan. Kuya Jong, antok ka pa, uy, ayan. Alan Aquino, Miguel Love, shout out, ayan.
tusok madam, ayan. Salamat sa iyong patusok, Alan Aquino, ayan. Ayan, Alan nagawa ng kanyang pamamahay. 10 million in the house, mega love shout out. Lanis Kidan. Lani, please, balikan mo yung mga dumikit sa'yo. Lala magbakas kayo dyan. Nandyan lang siya. Hindi pa kasi yan marunong. Subukan mo lang, baka sabihin mo asa na panty ko. Ibang luto yung sinasabi mo, Rino, ang butoy, ayan. Reyno, nagawa ng kanyang pamamahay, ayan. Premier tamsak lang, sapat mention lang from Kuya Jong, ayan. Sige po Kuya Jong, 10 million in the house, Miguel Lab shout out. Gawin natin 20 yung nakapin mga lalab. Ayan, Ninja Phil, Miguel Lab shout out, tamsak support. Ayan lalab, salamat sa iyong pasupport dyan, Ninja Phil, ayan. Tingnan natin yung nakapin kung anong nangyari na. Gawin natin 20 yung nakapin mga lalabs. 18 na siya, dalawa na lang. Para makapagpin na tayo ng bago. Rino Guapo, good morning my friend. Ay. OTW sa nakapin, salamat Kuya Jong, BB pa yan siya. Ilanis Kiblab, palablab naman ako mga lalabs. Ayan yung aking member dyan na binaba po ni Nightbot. Ayan si Party Music di Jackie. Palablab ako mga lalabs. Eric Garcia, ayan. Guillermo Working, Miguel Lab shoutout. Julits Channel, ayan, nagbawa ng kanyang buy, Julits. Kasi Channel, ayan, si Nilmar, lablabin nyo yun mga lalabs. Good morning host from Akrima, ayan. Miguel Lab shoutout, lalab Akrima, ayan. Hook Alan Aquino dan pulpak po from Hook, ayan. Kuya, bigyan mo din ako ng pamasahe at pambili ng pagkain, gusto ko nang umuwi. Ano ko, ang dami-daming pera ni Rino eh. Si Rino ay mayaman, madaming pera. Si Rino, drama yan. Si Rino mga lalas, maraming ano yan, pera. Kunwari lang yun lang walang pera, meron yun, madami yan. Ayan. Eric Garcia, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. 14 million in the house, Miguel Lab shout out, madam, ayan. Ayan Lani, mga lalabs, gawin lang nating 20 sila Niski, ayan. Ikita nyo na yung nakapin, ilan na ba siya? Ayan, isa na lang sa nakapin, isa na lang. Hook, sige lang, ayan, Hook. Rino po sa OTW. Ayan, Hook, mag-ingat ka sa mapapanood mo dyan. Kay Rino. Pulpak sa nakapin, Kuya Jong, salamat po, ayan. Premier from Kuya Jong, ayun palablab ako sa premier ni Kuya Jong mga lalabs. Krima nagbaba ng kanyang buy, Krima. Krima lalabs. Andyan pa ba si Superman, si Juniper, si Shirley, ayan. Andyan pa ba si Juniper? Arangos, 1MCR TV Junior, Mega Lab shout out. Ayan. Juniper, nandyan ka pa ba Juniper? Ang susunod kay Jennifer si Shirley. Nandyan pa ba si Jennifer? Parang host, ayan. Dan sa nakapin, ayan. Salamat Akri Malalas. Baby pa yan, ayan. Baby pa yung nakapin, baby pa, ayan. Maraming salamat mga lalams. Maraming salamat, ay. Dan watching Kuya Jong pabalik putings. Ayan, dan na sa'yo si Dani. Tuklian mo yung mga dumikit sa'yo. Tingnan mo yung bakas ha. Tapos may Gcash ako. Bigay naman. Wala akong Gcash. Ano eh. Paano ba magka Gcash? Paano ba yun? At kailan ka ba rin uuwi? Ako nga po tangin mo rin para makauwi na ako. Pulpak kalimbang sa nakapin. Pabalik na lang.
Ayan, Laniski, lahat ng dumikit sa'yo, tingnan mo, suklian mo yan, lalabs. Laniski. Ayan, western mo na lang, host. Julex Dan. Magkano ba kailangan mo, Rino? 1 million? Laniski Dan, ayan. Ayan, 16 million Indaws, Migalab shoutout. Kylie Lalabs, Migalab shoutout. Kylie, ayan, yung aking Kylie. Nandyan si Kylie. Kasi channel, ayan, nagba ng kanyang pamamahay. Tuslak, guwapa, ayan, Rina. Si Madam Rina nandyan, ayan. Migalab shoutout, Rina. Salamat po, Madam, sa iyong, paduslak, ayan. Pahiram mo kahit 100k lang. Oh my God. Ay. Antay ko ng 100k, Rino. Ay. Ikaw marami kang pera eh. Dito pa, host, Juniper Kwangko ay. Tingnan natin yung nakapin, kung anong itsura na ng nakapin. Ayan, Juniper, baba mo yung bahay mo, Juniper. Ayan, Melanie, palitan ka dyan sa baba. Nandyan ka pa ba? Laniski Vlog, nandyan ka pa ba? Juniper, baba mo yung guwapa pa doon sa lakbe. Ayan. Sige po, ayan. Pinunan na natin yung nauna. Ayan. Juniper, baba mo yung mo. Juniper, Laniski Vlog, dan na sa'yo, friend. Ayan. Rina BOTW from Hook. Rina, dan na sa pulpak, di masarap luto mo. One MCOTW sa'yo from Akrima. Nasaan na ba si oy? Juniper, magbuba ka ng bahay mo. Juniper. Queen G Mark, ayan, nagbuba ng kanyang bahay. Queen G Mark. Akrima, nagbuba ng kanyang pamamahay. Ayan. Rina Vidan pulpak from Queen G Mark. Sarap ng sinigang na hipon. Nightbot dan watching, pabalik po, thanks. Sinong Nightbot ang dinikitan mo, Laniski? Sinong Nightbot ay? May mga pangalan yung naka-Nightbot ko, Laniski, ayan. Juniper, nasaan na yung pamamahay mo, lalabs? Oy, ayan. Rino po sa tawa tuloy si Rino. Queen G Mark, nagbaba ng kanyang bahay. Rino, ayan. Rina pulpak sa'yo, friend. Ayan. Premier from Kuya Jung, sapat na mention lang. Ayan. Juniper, yung mo babahay, nasaan na? Tumatakbo yung oras. Nightbot, balikan mo si Lani. May mga pangalan yung Nightbot. Guillermo OTW, ayan. Akrima, Kuya Dan, ay from Akrima, ayan. Ayan, Ebs, mamalinta po, nagbaba ng kanyang mamamay. Ayan, ayaw magbaba naman ng bahay ni oy. Nandyan pa ba si si Shirley? Shirley, nandyan ka, Shirley? Wala na rin? Shirley, nandyan ba si Shirley? Oy, Shirley, si Superman, si Christine Manuel nandyan, si Eric Garcia. Ayan, si Eric nandyan. Ayaw nila magbaba ng bahay, oy. Salamat, Rino daw. Rino, salamat daw. Ayan, ayan. Ayaw nila magsibaba ng bahay, oh. Ayan, makipaglablaban ka na, Lani, sa baba. Rina Bidans with Bakas, ayan. Malablab po nakapin mga lalams, ay. Team Foods and Jewelry, Tamsakdan, Migalab shout out, ay.
Yan, may jacket ka na Team Foods. Ayan. Nakakagulat naman yun. Ano ba yun? Yan, Laniski Vlog. Buto Tutoy. Ano yung Buto Tutoy? Sir Enrico Migalab, shout out. May butong pumasok. Good morning, Sir Enrico. Ayan. Queen G Mark Dan. Ayan. Thank you so much. Ayaw nilang sumahudos. Ah. Guillerme Dan, tamsak sa'yo, friend from Kuya Jong. Ayan. Mga lalabs yung aking mga member po binababa ni Nightbot. Tablab naman ako kay Mount Bali. Ayan. Buto daw ni Tutoy. May nakita ko kaninang buto ni Tutoy pumasok eh. Tab siya eh. Nasaan na siya? Buto ni Tutoy. Ayan. W sa nakapin. Ayan. Rino po sa nagawa ng kanyang bike kasi channel lalam. Ayan. Thanks to all, good night na host. Uy Lani, balikan mo yung mga dumikit sa'yo. Anong good night ka dyan? Kuya, nasuklaan na kita sa video mong nanay. Ayan. Hello host. Ayan. Fancy face through. Dibigalab shout out. Rina V. Ayan. Hindi kita, balikan mo Lani yung mga dumikit sa'yo. Nagbaka sila. BG lang ako host. Sige lang po, Akri Malalabs. Salamat sa iyong pa-BG yan. Maya may papasok na namang bilat ni Inday. Tuhugdan, ayan. Doggy channel, Migalab shout out. Ayan, nandyan si Doggy. Pwede makahingi libreng banana host. Sige Doggy, makipagdogihan ka muna dyan. Maya Doggy. Aquamarine Foods and Jewelry Dikit Kalimbang Oldanos. Ayan. Salamat Aquamarine. Ayan. Meron ka ng jacket Aquamarine. Ayan. Sige, magbakas lang kayo dito kay ano. Hindi ko lang ng Oragon para masulian ko kayo mga lalabs. Eric Garcia. Pansit Rodi. Ayan. Si Sheila Rodriguez ba nandyan pa? Wala na. Sheila Rodriguez, nandyan pa ba? Shirley pala. Juniper Cuangco. Si Christine Manuel, nandyan ba? Mildred, nandyan. Pahingi pulutan. Silver Foods, tamsak, dikit pulpak host. Ayan, nasaan yung ano mo, yung binababa mong bahay? Silver Foods and Jewelry. Ayan, may jacket ka na lalabs. Salamat naman. Ayan. Silver Foods. Juniper Cuangco, sabi ko lalabs, bumaba ka ng bahay mo. Nasaan na yung bahay mo? Main mo ba to? Ayaw magbaba ng bahay, oy. Silver Foods, meron ka na pong jacket. Ayan. Punta tayo kay ano. Guwapa, 3 na lang, kulang 200 na bigay namin. May free banana ng masarap. Ay. Sige po. Ay, sige po. Sige. Wait lang. Sana si Kuya Jong. Ayan, Queen in Paris, USA. Migalab shout out. Ay. Ayan, may jacket ka na po. Queen and Ari. Ayan. Sheena TV, Migalab shout out Sheena. Ayan. Ayan, may jacket ka na Sheena, Queen and Ari. Ayan. Meron ka na rin pong jacket, Migalab shout out. Mag-jacket muna tayo. Ayan, Jade Foods and Jewelers, Dikit Kalimbang Oldan. Ayan. Salamat naman dyan, nag-aayoda siya sa akin mga lalabs. Thank you so much. Kuya Jong, nasa na yung bahay mo? Sana yung binababa mong bahay, ano, Jade? Queen and Ari USA TV. TY po, ayan. Thanks host from Sheena TV. Sheena, ayan. Yan,
patamsakan mo natin si Kuya Jung sa premiere. Arthur Saban, mega love shout out. Dan Pin, ayan. Ayan, palablab ako sa nakapin mga lalas. Patamsakan naman ako, ayan. Oh, nagugulat ako dun sa mga tumutunog-tunog ah. Nasaan na yung bahay mo, ano? Yung dumidikit sa... Ayan, Fancy Face Trudy, mega love shout out. Ay, nagbuha ng kanyang bahay, ayan. Ayan, 12 million in the house, mega love shout out, ayan. Ako, wala akong bahay, nangupahan lang ako from Dogi Channel. Ah, si Dogi, ano to? Main channel mo lang yan. Ayan, Rina. Si Rina ba? Tingnan ko ngayon si Rina. $198 na pala to. Ayan, 198 ka na pala. Ano? Ayan, Rina, nasa bahay ako ng binababa mo. Salamat naman dyan. Tunog yung aking ano. So, fast food and jewelries. Ayan. Ikaw po, isusunod ko. Nasaan na po yung bahay mo, oy? Ayan. Rino, thanks. Ayan. Patamsak ako saan nakapin mga nalab sa kanyang premiere. Ayan. Thank you, Queen from 1MCR TV Junior. Ayan. Guillerme working Laniski vlog dan. Ayan. Guillerme, sukusuklian ka po niyan. Ayan. Thanks everyone for visiting me from Guillerme working. Ayan. Reno, ayan. Salamat po from Sheena. Ayan na lang ano man lalams. Arthur Saban, mega love shout out. Ayan, Kino Bumbum, mega love shout out. Temsak Dan, Tamsyak. Ayan. Ayan, mega love shout out dyan. Kino Bambam. So mas lal. Kino, ayan. Nandyan pala si Kino mga lalams. Kino Bambam, ayan. Napakadami mong tao, Kino, kanina. Uy, sana all. Ikat ka na lalabs, Kino. Dahil mong viewers kanina. Naka-BG lang ako nun lalang. Nanonood lang ako doon sa ano, mga kwak-kwak pa eh. Silip-silip kasi yung amo ko. Eh kung magsalita baka marinig niya ako. Ayan, nawindang ako. Ang dami mong tao kanina. Sabi ko sana all. Ayan. Daming tao. Kaya Kino Bambam kanina mga lalam. Charan. Ayan, Dogi Channel. Ayan. Grabe tawa ni Dogi Channel. Oh. Mga lalabs, ayan. Lablabin mo si ano. Si Kino Bambam. Ayan, kanina kumikitang kabuhayan daw. Ayan. No, kasi yung lalabs, Kino, may papremyo ka kasi. Kaya dinagsakan ng tao kanina. Ayan. Daming tao. Palot Upaw. Hi host, mega love shout out. Palot Upaw, ayan. Yan pala si Palot Upaw, ayan. Palot Upaw. Ayan. Ibit na mega love shout out. Rina V, ayan. Madam Ara and Elos vlog, mega love shout out. Ayan, Madam Rina B. Palot matapos magawa ang iba't ibang gawain. Ano ang nagtatanong? Ba? Ayan, Chimix 43, ayan. 200 na siya, ano? Grade 2 na po siya. Madam Rina V. Subukan kong mag-LS para pull ako ng jowa. Ay, gago. Ay po Dogi Channel. Ayan, from Kino Bambam. Ayan. Ipin ko yung ano mo, Kino, kahit walang ano. Pink.
Ayan si Nightbot, ang bagal magbaba. Ayan, Juniper Kwang, kusuklian ko lang. Ayan, Sheena TV, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Maruf, Migalab, shout out. Dantam sa kapati. Ayan, Madam Rina Vidan na ako dun sa binabamong bahay. Rin, upo sa laki na ng bahay mo eh. Haha, yayamanin na. Ayan. Maraming pera yan si Rino. Kunwari lang, nangungutang pa ng 100k. Buang. Ay. Yan mga lalabs, lablabin nyo yan si Kino Bambam. Ayan. Daming pa-prem yan kanina. Pumunta kayo sa LS niya kanina, ang daming tao. Ipa-prem nyo kasi siya. Ayan. Kino mas mayaman ka pa. Ang naman 100k lang. Yan Reno si Kino Bambam ay yan, negosyante. Marami yan pera. Kino mas mayaman ka daw. Ayan. Premiere, ayan, upcoming from Ara. Sige, sunod kita Madam Ara, wait lang. Yan, Madam Rinabi, nag-grade 2 na po yung binaba mo. Tamsakan ko na pala to, Kuya Jong. Sa March 15 pa pala to. Sa first week po ulit ng April ulit. Sana all negosyante pa utang. Ayan. Rino pautang daw Kino. Ayan si Kino Bambam. Kanti yan Rino. Ay. Queen and Ario is ATV OTW. Inatawa tuloy si Rino. Si Kino yun. Rina Vidan, ayan. From Jolit's channel. Ambot wish ko lang, ayan. Derlones, pagsabi kay Martes na umuwi na sa Miyerkules dahil namatay si Webis. Ililibing na Sabado ng mamahal linggo. Si Rino po sa mayaman yan. Oo, Madam Ara, mayaman yan si Rino. Si Rino pala si Rino marami din yung pera. Si Kino Bambam, ayan. Negosyante yan. Lagi niyang kasama yung kanyang laga. Si Kino Bambam, ayan. Sabi niya, Kino, may binibinta akong mga pang Hilod Unlimited at pangari sabol na pantik pinabili na. Hindi yan siya nagbibili niyan Rino oy. Serious na yan eh. Ayan. Tapos tanong ko lang ba't walang ballpen sa pin? Bakit nga ba walang pin shop? Bakit nga ba hindi ko rin alam? Yan, Madam Ara. Parang pang Bombay lang. Si Rino, daming alam nito eh. Ayan. Queen in Ario is ATV dan. Ayan. Eric Garcia nabawa ng kanyang bahay. Meron pong ballpen sa pen shop. Meron daw. Di mo lang ata nakikita kung saan nakalagay. Magtanong ka sa sales lady. Kuya Jong Connect, ayan. San Mesa, ayan. Halo-halo, ayan. Kinabili na at nagpaparenta ako ng jowa. Di na kailangan ng jowa ni Kino, ayan. WhatsApp, ayan. San Mesa, WhatsApp, anong ganap, ayan. Ayan, France Pastro, di nangungutang si Rino. Lalabsan minsan nangungutang si Rino ng 100k. Shout out everywhere, ayan. China OTW, ayan. Host, tanong ko lang, ang Western Union ba ay
nagtitinda din ng sibuyas, Mumbai. Ayan. Parinda talaga. Queen and Aridan, ayan, from Jolit's channel. Ayan, Reno, kausapin mo si ayan na Madam Lelotski, Miguel Love, shout out. Punta tayo kay Ara. Tamsakan natin, ayan. Yung may mga premiere muna, ayan. Nagpa-5-6 ako sa mesa. Ayan, Reno, may nagpa-5-6 pala dyan, oh. Si San Mesa. Ayan, Madam Lailotsky, Miguel Love, shout out po, ayan. San Mesa, ayan, hihi, ayan. Eric Garcia, nagawa ng kanyang bahay. Eric Garcia dan from Dugi Channel, ayan. San Mesa dan Dikit Kalimbang, ayan. San Mesa dan, ayan, Palot Upaw. Ara OTW po, ayan. Ara dan tusok pautang na, ayan. Reno, si San Mesa nga nagpa 5-6 nga, ayan, dyan ka mangutang. Queen and Ari USA, ayan, nagawa ng kanyang bahay. San Mesa dan, saka natin tumadam, ayan. Palablab yung nakapin mga lalab, batamsak sa kanyang premiere, ayan. Reno Pusadan, ayan. Eric Garcia nagawa ng kanyang bahay. Tuklidan 1MC from Sheena TV, ayan. Aradan. Ayan, Palot Upaw, Juniper Kuangko, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Julit's channel. Puutang ka sa Bombay, kaso libre amoy daw. Kasingit nila, ayoko kaya. Buwang. Palot Upaw dan pulpak sa'yo, friend, ayan. Dugi link. Dugi yung link mo daw, Dugi. Para Elos vlog dan. Mag-ano ka na lang, Reno. Photo channel. Main ata niya yan, eh. Main. Tamsak naman ako sa nakapin mga lalabs. Ay sige, Ara coming, ayan. Palot dan from Ara, ayan. Ayan, tamsak na ako sa'yo, Madam Ara. San Mesa dan na po, ayan. Si W Dogi from Reno, ayan. Thank you so much. 12 million in the house, big love shout. Dogi OTW from Ara, ayan. Tamsak dan from Macdolf Gore, salamat sa patamsak lalabs. Queen and Ari, ayan, gawa ng kanyang bahay. Macdolf, Dogi OTW, Shirley Rodriguez, ayan. Gawa ng kanyang bahay. Palot Upaw dan from Dogi Channel, ayan. Guillermo working, ayan. Asan kay Ara po, nakapin po si Ara, madam, ayan. Ayan, papin po yung nakapi, ay papin po yung nakapin. Palablab, ayan, si Madam Lailotsky po, nandiyan, ayan. Lablabin nyo yan, si Lailotsky Channel, ayan. Canadian Way pala, ayan. Palot Upaw dan, ayan. Dogi bababahay, Dogi, ayan. Wilson TV dan from Ara, ayan. Tukli dan from Sheena TV, ayan. Julits, pabalikan si Sheena, ayan. Labi nyo mga lalabs yung aking mga member na binababa ni Netbot, ayan. San Mesa dan from Dogi, ayan. Queen and Ari dan from San Mesa, ayan. W nakapin from Arthur Saban. Diyan na si Arnaldo mga lalabs. Welcome, Arnaldo, ayan. Lahat kayo didikitan ni Arnaldo, ayan. Julit's channel ay nagbawa ng kanyang pamamahay. Julit's channel. Reno nagbawa ng kanyang bahay. Dating dikit sa nakapin from Arthur Saban. Ara and Elos vlog tamsak from Junior Kuangko. Arnaldo Migalab shout out, ayan. Dan sa Ara, ayan. Palot Upaw, Dugdan po, salamat, ayan. Ayan, pag sobrang dami na, ang hirap magbasa.
Arnaldo, ayan, patusok naman sa premiere ko, my dear. Ay, sige po, ikaw po sunod ka kay Ara para matusok yung premiere. Ayan. Ayan, Kapinta TV, mega love shout out, Kapinta. Ayan. Arnaldo Durap, ayan, nawawa ng kanyang bahay. Arthur Sabangan, Arnaldo Durap, dan from Julits. Ayan, Madam Lailotsky, dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Salamat, Dugi. Ayan. Ayan, doon tayo sa may premiere mo ba to, Madam? Premiere ba to? Sa premiere nga. Ayan tayo sa may premiere mga lalabs. Ayan. Ayan, premiere po, patamsak sa nakapin po sa kanyang premiere. Ayan. Happy birthday to both of you. Para sa ba kayo ng birthday? Ayan, Madam Love Channel, mega love shoutout po. Patamsak naman sa premiere ng nakapin mga lala. Ayan, Madam Love Channel, mega love shoutout. Dogi dan tamsak sa'yo, pre. Roj Vlog dan po from Queen and Ario USA. Ayan. Arnaldo dan tusok sa video mo, ang dilim, akala ko anino mo. Yeah. Kumusta host? Okay lang po, Madam. Ayan. Kumusta ka rin po, Madam Love Channel? Ayan. San Mesa, ayan. Fancy Paste Trody. Pabalikan, ayan. Ayan, 14 million in house, mega love shout out. Palot upaw, ayan. San Mesa din, pabalik na lang po, parang palot up. Malalas, palablab naman yung nakapin, ayan. Dan tamsak sa nakapin. Patamsak naman ako sa nakapin mga lalap sa kanyang premiere. Ayan, mag-shoutout lang dyan yung may premiere para ma-amsakan. Ayan. Upaw dan na, ayan. Makaupaw naman wagas. Si na talaga ibuang. Ayan, huwag kalimutan yung aking member na si Love Channel mga lalabs. Ayan, nandyan po siya. Palablab naman ako. Lailotsky, my friend, dan sa'yo. Ayan. Palot upaw dan pulpak. Ayan. Rino bababahay. Ayan, nandyan po si Rino. Nakababa yung kanyang bahay. Dan sa nakapin tamsak dikit may bakas. Ayan, from Sheena TV. San Mesa dan from Julits. Ayan. Lailotsky dan from Ara and Elos Vlogs. Ayan. Madam Lailotsky, pabalikan na lang po si Ara. Ayan. Pulpak sa nakapin host from Reno Oposa. Ayan. Ayan, si Reno po nagawa ng kanyang bahay. Ayan. Kuya Jung Vlog, salamat my dear. Ayan. From Lailotsky ka na dyan. Ayan. Fancy Face Trudy nagawa ng kanyang bahay. Julits dan from San Mesa. Rino nagawa ng kanyang bahay. Ay, yung aking member na si Batang Sandstorm. Lablab naman mga lalabs. Ay. Ayan, si Madam Love Channel po nandyan mga lalabs. Lablabin nyo yan. Okay. Rino po sa Dan. From San Mesa. Ayan, Queen G Mark. Gawa ng kanyang bahay. Queen G Mark. Ayan, 15 million in downs. Mega love shout out. 15 million. Ay. Julits Channel. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Julits Channel. Ay. Yung Mark Autentico Vlog dan po from Queen and Ari USA. Ay. Ayan, 16 million in downs. Mega love shout out. San Misa nagbawa ng kanyang bahay. Queen G Mark. Ay. May rest house from Love Channel. Ayan. Palot upaw. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay.
Dan Mesa, pabalikan po si Sheena TV dan po sa'yo, ayan. Nakapin dan from Doggy Channel, ayan. Queen Mark dan sa'yo sis. Puang to si Reno. Sheena TV nagbuwa ng kanyang bahay, Queen dan sa'yo sa bayot, ay. Bayot. Arthur Saban, ayan, nagbaba ng kanyang bahay, Arthur, ayan. Queen G. Mark Sanmi sa Dan Pulpak po, ayan. Balot Upaw nagbaba ng kanyang bahay, Queen G. Mark. Palablab po sa premiere ng Nakapin mga lalam, ayan. Harang, ayan, salamat sa paharang po. Arthur Saban, play kita uli may Arthur, ha, ayan. Ayan, 18 million in downs, mga love shout out, 18 million, ayan. Ayan, sa lahat ng sumilip sa aking premiere, basta may iniwang comment, ayan. Pureness, ang balik, sureness, ayan. Ayan, 13 million in downs, mga love shout out. Windan sa'yo po palot upaw, ayan. Sanmi sa Dan Pulpak from Queen J. Mark. Thank you so much. Rain o Pusa, ayan. Dan po from Queen and Ari USA. Palot upaw, Queen and Ari, ayan. Palot upaw nang gumawa ng kanyang bahay, Dan Queen J. Mark, ayan. Dan Reno nagbaba po ng kanyang pamamahay, Reno. Julets Channel. Ayan, Madam Love Channel, andyan ka pa po, ayan. Palot upaw nang gumawa ng kanyang bahay, ayan. Ayan, 15 million in downs, mga love shout out. Reno upo sa sana all bayot. Wah. Queen G. Mark, ayan. Reno nagbaba ng kanyang bay, palot upaw, ayan. Dan po Doggy Channel from Sheena, ayan. Dito ako pero nagtrabaho, ayan. Igipin kita, madam, ayan. Punta tayo sa kay Madam Love Channel, ayan. Dan Madam Lelo Sika na dyan bay, dan po from Queen and Ari USA, ayan. Queen and Ari USA, nagbaba po ng kanyang pamamahay. 14 million in dollars, mga love shout out. Ayan yung aking member po na si Ernie Barrera, palablab naman mga lalabs. Mega love shout out po, Love Johnny from Sheena TV, ayan. Lelovski dan from Jolets Channel, ayan. Arthur Saban, ayan. Sabay mo ako, madam. Let's kidan po, ayan, from Jolets Channel. Mega love shout out, Love Channel from Sheena TV. Sheena TV nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Palablab naman ako mga lalab sa aking member dyan na si Ebs Mamalenta Vlog, ayan, binababa ni Nightbot. Jolets done with comment, pabalik na lang po from Palot Upaw, ayan. Reno po sa already connected, my friend, ayan. Jolets Channel, Love Channel, dan, ayan. Sheena TV nagbaba ng kanyang pamamahay. Dan sa Nakapin, ayan, from Arthur Saba. Ayan, Madam Love Channel, pabalikan po si Arthur. Dan na po sa'yo, Madam Love Channel, ayan. Palot upaw nagbaba ng kanyang bahay. Thanks for watching. Ayan, palot upaw yung aking member po na si Opelia, ayan.
Ophelia the Adventurer mga lalabs, ayan, binababa po ni Nightbot. Balot upaw na gumawa ng kanyang bahay, Arthur Saban, ayan. Arthur nagbaba po ng kanyang pamamahay, si Arthur, ay. Aking basta may maiwang, ayan, sure ni Sukli later on, ayan. Parang, ayan, salamat sa iyong paharang, Arthur, ayan. OTW Arthur Saban from Sheena TV, ayan. Sheena TV nagbaba ng kanyang bahay, Mikasha Kusin, Migalab, shout out. Ayan, Rino nagbaba ng kanyang bahay, ayan, Mikasha Kusin, ayan. Nabulol na naman ako. Mega shout out Miss Bulong, ayan. Mikasha na lang itawag ko, nabubulol ako. Hello Mikasha, ayan. Mikasha. Nating dikit sa nakapin, ayan, from Rino Opusa. Palot Upaw, ayan, ang baba ng kanyang bahay, si Palot Upaw. Tamshare Puhos Bulong, ayan, salamat naman dyan. Patamshare mo Mikasha lalabs. Nasa work ka na ba? Ayan. Ayan, Madam Lailotski po nagbaba ng kanyang pamamahay. Madam Lailotski, palablab ako madam, ayan. Love channel, mega shout out madam, ayan. From Mikasha Kusin, ayan. Juliet's channel nagbaba ng kanyang bahay. Good morning host from Inday Dory, ayan. Mga lalabs yung aking member na si Party Music, ayan, binababa po ni Nightbot. Julius Dan support me please my friend, ayan. From Sarah Kula Vlogs. Ating dikit Arthur, ayan. Arthur Saban, nagbaba ng kanyang bahay, harang, ayan. Malablab po ako sa nakapin mga lalabs. Ina TV, ayan, baba ng kanyang bahay. Tamsak Dan po from Inday Dory, ayan. 14 million in the house, mega love shout out. 1 MCR TV Junior, Palot Upaw Dan, ayan. 13 million in the house, mega love shout out. Ayan, 15 million in the house, mega love shout out. Dahil si ka na Janway, mega shout out. Ayan. Julius OTW from, ano? Ambot. Tinawanan tuloy si Mikasha. Tumawa si Nightbot na buwang. Palot Dan support me please from Sarah, ayan. Yan, Madam Lailotski po nagbaba ng kanyang bahay. Juniper support me please from Sarah Kula Vlogs. Ayan. And 8 million in the house, mega love shout out 8 million, ayan. Inday Doridan from 1 MCR TV Junior, ayan. Lailotski support me please my friend, ayan. Dan to you Sarah Cola Vlogs from Palot Upaw, ayan. Sarah please connect to Palot Upaw, ayan. Bongs World mega love shout out, support me please my friend. Ayan, Juliet's channel nawa ng kanyang bahay. Lily mega love shout out Lily, ayan. Boa Noite, ayan. Dan Sarah Cola Vlogs from Sheena TV. Cola Vlog, Sarah Cola Vlog, please connect to Sheena TV. Yan, Bongs World nagawa ng kanyang bahay. Bongs World. Bongs World game, ayan.
And Pina TV, Sara Cola Vlogs, ayan. Lily, nagbaba ng kanilang mga bahay. Narinli, mega love shout out. Ayan, Narinli, meron ka na pong jacket. Narinli, tamsak hose. Ayan. Salamat sa iyong patamsak na rin. Ayan, may jacket ka na po. Juliet, support me please from Sara. Ayan. Let's ginawa ng kanyang bahay. Ayan. Dan po host from Nilmar Channel. Ayan. Ayan, Nilmar, pasuklian na lang si Sheena. Ayan. Hello host, good morning. Ayan. Balong balso mo, mega love shout out. Ayan. Tantadadan. Mikasha, nandyan ka pa ba, Mikasha? Sheena TV, nasan yung bahay mo, Sheena? Ayan. Night. Ay na. Laki na ng bahay ni Madam Love Channel. Mega shoutout host at sa lahat from Narinli. Ayan. Lover. Ayan, Balong Balsong po nagawa ng kanyang pamamahay. Ayan. Lablab naman ako sa aking member dyan, mga lalams, na Silin Ganda. Ayan. Si Silin Ganda, dikitan mga lalams. Pinababa po ni Nightbot. Ayan. Sara Cola Dan from Jolit's channel. Ayan. Queen on the way from Bong's World. Ayan. TW Bong's World. Ayan. Narinli. Ayan. Nagbaba ng kanyang mga puso. Narinli. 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 Yan, 1MC Art TV Junior, Sara Cola Dan. Ayan. From 1MC. Ayan, Narinli. Erne Barrera, yung aking member, mga lalaps. Ayan, binababa po ni Nightbot. Balong Dan support. Ayan, Madam Love Channel. Arthur Saban, ayan, nagbaba ng kanyang pabamahay. Na rin support me my friend Panam Sara. Ayan. Arthur Saban, harang. Arnaldo, ayan. Mega love shoutout Arnaldo. Don't drop like this, Arnaldo. Don't flood my... Ano bang sabihin ko? Nakalimutan ko na. Arnaldo, don't drop like this. Your link, drop one time only. Arnaldo Dan from Sara Cola Vlogs. Yan, Ibs Mamalinta po, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Pinababa po siya ni Nightbot, mga lalabs. Thank you sa pa-jacket from Narinli. Ayan. Saan ka naman, lalabs? Yan, Madam Laidotsky po, nagbaba ng kanyang bahay. Inday Dory, mega love shout out. Ayan. Laidotsky Dan Tamsak, dating dikit. Ayan, from Inday Dory. Balong Dan Sukli, salamat from 1MC Art TV. Ayan. Arthur Saban. Ayan. Bong's World TV Dan po from Queen Inari, USA. Ayan. Queen Dan full package with bakas. Yan, tumaob na SUV, himalang driver, walang gas-gas.
Ayan, thank you so much, Narin Lee. Ayan, nagpalipad siya mga lalams. Bakit walang sound? Ayan. Narin Lee, thank you so much. Ayan, Althea, my channel, newbie here. Ayan. You have no moderator, Althea. Narin Lee, ayan. Althea, my channel. You have no moderator. Ayan, thank you so much, Narin Lee. Mega love shout out, host. Narin Lee, nasa na yung bahay niya? Narin Lee. Ayan, baka ng bahay mo, Narin Lee. Hinahanap ko, di ko makita. Yan, Sarah Coladan. Ayan, from Balong Balsumo. Ay. Thank you so much. Ayan, Narin Lee, baba mo yung link mo, lalabs, Narin Lee. Nasa Korea to si si Narin Lee. Ayan, Inday Dory, nagawa ng kanyang bahay. Inday Dory. Rosana TV Vlog, hi host. Ayan. Rosana, mega love shout out. Ayan, may jacket ka na, Rosana. 10 million in the house, mega love shout out. 15 million, ayan. My rest house, ay. Inday Dory, salamat. Ayan. Good morning from Rosana, ayan. Arthur Harang. Narin Lee. Tingnan ko ngayong bahay ni Narin Lee. Boss, pwede pa tamsak sa premier ko, thanks. Sige, tamsakan natin yung lalabs. Althea. Althea. Sige, tamsakan natin yan. Sunod natin si Narin Lee pagkatapos kay Althea. Ayan. Patamsak yung premier ng nakapin mga lalabs. Ayan. Kasirit pala to. Saban, ayan. TW sa nakapin, Rosana, salamat po, ayan. Dahil skip po nung ba ng kanyang bahay, Rosana TV, ayan. Bongs World, Arthur Saban. Inday Doridan po sa premiere, ayan. Lablab po sa nakapin mga lalab sa kanyang premiere, ayan. Yung kanina yung super chatter. Narin Lee. Narin Lee is still there. Ayan. Ayan, host patamsak sa premiere. Ayan, sige po. Ayan. Ayan, tapos na akong magtamsak. Althea. 2 minutes lang po. Ayan. Itamsakan ko yan, Narin Lee. Mamaya pin kita. Maya maya lang. Ayan.
Narinli, wow. Gina hosting sa pagpin po ay walang anuman lalabs. Ayan. Yan, Madam Lailotsky po nagbuba ng kanyang bahay. Ayan, sa bahay mo ako narinli. Di kita na kita lalabs ha. Ayan. Tuplian na kita. Laming gumilab shout out. Tamsak 48. Good morning needs life. Ayan. Good morning Migalab shout out. Beautiful lo. Salamat po madam. Narinli. Ayan. Ipin kita mamaya kay ano lalabs ha. Altea. Mga lalas palablab naman sa nakapin. Ayan. Dati tayong dikit na rin li. Ayan. Ayan. Yan, na kayo sa nakapin mga lalabs. Tayo kayo na rin li. OTW sa nakapin. Ayan, from Flamingo Mom. Migalab shout out. Ian Patrick Salvino. Short video lang po. Suklian. Ayan. Ayan, salamat lalabs. Tamsak sa nakapin mga lalabs. Dan sa nakapin. Thanks from Narinli. Ayan. Yung kanina. Ayan. Ned's Life, Migalab shout out. Ned's Life. Ayan. Ayan, Lailotsky dan connected from Love Channel. Ayan, Madam Lailotsky. Dan po sa'yo si Madam Love Channel. Ayan. Ayan, narinli dan digit pulpak. Pasukli na lang. Ayan. Narinli pasuklian po si Flamingo Mom. Ayan, salamat. Narinli dan po from Queen and Ari. Ayan. Ayan, 16 million in the house. Migalab shout out. Queen and Ari USA TV. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Madam Lailotsky. Nagbaba po ng kanyang pamamahay. Asirit dan full package with bakas from Bong's World. Ayan. Ned's Life TV dan from Guillermo Working. Ayan. Narinli dan po sa premier mo pasukli. Ayan. Narinli pabalikan nyo mga dumikit sa'yo. Ayan. Dan sa nakapin from Arthur Saban. Ayan. Ned's Life TV OTW from Flamingo Mom. Dan Ned's Life TV from Sheena TV. Ayan. Rose on the way from Bong's World. Ayan, Love Channel po nagbaba ng kanyang pamamay. Si Madam Love Channel, lablabin nyo yan mga lalabs. Yan, Bicol ng Oragon, patamsak naman ako mga lalabs sa aking bagong upload. Balong Balsumo, ayan, OTW from Sheena TV, ayan. Noted po host, magsukli po ako, thank you, ayan. From Narinli, ayan. So, cross dating dikit po, ayan. So, cross, Migalab shout out. And may jacket ka na so cross. Ian Patrick. Ang tinang ko sa si Ian Patrick na sa bahay mo ako. Ayan, Geta Laxmi. Migalab shout out. Geta Laxmi, ayan.
You have now moderator Gita Laxmi. Ayan. Ayan, Shena TV dan pulpak pasukli na lang from Altea May Channel. Ayan. Narinlidan, ayan, tamsak dikit po from Sukrus. Ayan. Rosana TV vlog nagbaba po ng kanyang pamamahay. Ayan, full watch, Ian Patrick. Harang, salamat madam sa paharang madam. Ayan. Rosbal Sumudan full package from Bongswa. Ayan, Sheena TV namuha ng kanyang bahay. Needs Life TV dan po from Queen in R USA. Ayan. Kita Laxmi, ayan. Palablab po niyong upload. Salamat. Kylie, ayan. Mga love shoutout Kylie. Harang ho, salamat sa paarang ayan. Sheena Patrick. Dati pala akong dikit sa'yo, Sheena. Ayan. Ayan, salamat Bong from Balong Balsong mo. Ayan. Connected to the link. Ayan, narinli. Pabalikan na lang po sa si Kylie. Ayan, Gita Laxmi vlog. Nagbaba ng kanyang bahay. Balong Balsong mo. Ayan, nagbaba po ng bahay. Balong Balsong mo dan dikit pulpak from Flamingo Mom. Ayan. Rosana TV vlog dan tamsak dikit po from Sokro. Guillerme thanks OTW from Flamingo Mom. Ayan. Kahit patamsak lang po from Socruz. Ay. Aseret vlogger pa. Ayan. Dan dikit kalimbang from Narinli. Ayan. Kita Laxmi. Ayan. Ang bapo ng kanyang bahay. Tab channel dan tuyo kalimbang from Balong. Ayan. Ayan, Sheena nagbuba ng kanyang bahay, Sheena TV, ayan. Ayan, ang aking member na si Party Music po, ayan. Binababa po ni Nightbook. Madam Lailotsky, ayan, nagbuba ng kanyang bahay, Madam Lailotsky. Sana TV vlog, nagbuba ng kanyang bahay, ayan. Gita Laxmi vlog dan tamsak dikit from Sokro. Guillerme dan Sokli from Flamingo Mom, ayan. Ha? Dan tamsak dikit Sheena TV, ayan. Narinli pabalikan yung mga dumikit sa'yo lalabs, ay. Oh, ay. Wininari OTW from Flamingo Mom, ayan. Nilmar Channel, mga lalabs, ayan, pinababa po ni Night. Yung aking member na si Nilmar. Ayan, harang from Flamingo Mom.
Kusara TV vlog na baba ng kanyang bahay. Ayan. Alan Pinsan vlog dan po. Tamsak lang sapat na Madam Lailotski, baba ka po ng bahay mo, madam. Chris Rabilas, Migalab shout out. Tamsak 51 host ay. Chris, meron ka na pong jacket, Chris ay. Ngayong TV Migalab shout out ay. Sukrus dan sa premier mo po ay. May premier ba si Sukrus? Ayan. Ayan po tayo sa mga premier mga lalabs ay. Ikaw po isunod ko, madam, Lailotski, ayan. Tamsak lang sapat na Migalab shout out, ayan. Soklidan Alan Pinsan vlog, ayan. Queen NR USA, ayan, ang baba ng kanyang bahay. Jin Fangs, tamsak dikit na rin host, ayan. Jin Fangs, Migalab shout out, ayan. Noted po host, ayan. Nanonood muna po ako bago magdikit, ayan. Salamat lalabs. Jin Fangs, ayan, hi to all, hello to all pala, ayan. Mali ang basa. Suklidan Sukrus, Sheena TV, ayan, papasuklian na lang si Sheena. Walang balsumudan from Guillerme, ayan. Lailotski, madam, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Narinli, thank you so much from Flamingo Mom, ayan. Cooking with Sapia, Migalab shout out. Ayan yung aking member na si Silin Ganda mga lalas, palablab naman. OTW sa nakapin para kaming gumam. I will check Sukrus if I connected to you, ha. Ayan. And Altia may channel Alan Pinsan vlog dan pulpak from Altia. Ayan. Thank you host from Cooking with Sapia. Ayan. Thank you rin lalabs. Balong balsong mo dan tamsak dikit. Ayan. Sukrus tamsak dikit from Chris Rabilas. Naghang naman yung mobile ko. Rosana nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. King Fangs, Lailotski po. Dan. Ayan. From Jen Fangs. Walang balso ko nagbaba ng kanyang bahay. Sukrus dikit pulpak. Ayan. Ayan, Sukrus. Yan mo yung mga dumikit sa'yo, ha. Ayan. Piririt ng pampirit. Ayan, artista pala to si Sukrus. Uy, ay. Dati na pala akong dikit. Si Alan Pinsan pala to. Parang artista to si ano, Alan Pinsan. Laki ng bahay. Para siyang si yung asawa ni Ginelyn Mercado. And then na sa nakapin, maraming salamat po sa pagpunta kay Sir Alan Pinsan host. Binababa mo lang pala yan. Hindi pala ikaw yan. Ayan. Artistahin siya. Artistahin. Ayan. Artistahin pala yan eh.
Rodi Katamura Jr. Mega love shout out. Ay, ang kulit ng aso. Wait lang mga lalabs kasi yung aso makulit. Kunin ko lang yung aso. Makulit siya, wait. Mga lalabs, I'm back. Yung aso kasi nilalaglag yung ano sa washing machine. Naglalaro. Ayan, palablab po yung nakapin mga lalabs. Si Madam Lailotsky. Ayan, so cross dan po from Jen Pangs. Ayan, pabalikan na lang po yung mga dumikit sa'yo. Sana TV dan dikit pulpak from Flamingo Mom. Ayan. Ned's Live TV dan sa'yo from Chris Rabilas. 12 million in the house, Miguel Love shout out. 12 million. Ayan. Winter Wonderland. Dan. Sabay mo ako Madam Lailotsky. Jin Fangs dan tamsak dikit sa yung TikTok remix. Ayan. Mon Jewel dan po from Queen and Ari USA. Ayan. Kahit patamsak lang from So Cruz. Ayan. Queen and Ari USA. Ikaw po susunod ko kay Madam Lailotsky ha. Yan si Madam Love Channel po. Ayan binababa po ni Nightbot. Lablabin nyo yan mga lalabs. Salamat my dear. Ayan. Walang anuman po madam. Ay. Rosana dan po dikit ma'am from Balong. Ayan. Ina TV. Hinday do rin nagbaba ng kanilang mga bahay. Jen Fangs. Ayan. Cooking with Sapia. Ayan na rin li Rose Balsumo dan Connect po. Thank you. Ayan. Dan sa video mo host. Bicol ng Oragon. Ayan. Ayan. Salamat po. Flamingo ma'am. Salamat po sa pagtamsak. Ayan, balong-bal sumunugwa ng kanyang bahay. Flamingo ma'am. Tamsak dikit sa'yo, decorative battle. Ay. O sana TV vlog nagbawa ng kanyang bahay. Ay. MJ, ayan. MJ, mega love shout out. MJ 0112 vlogs. Ayan, Inday Duri Pulpak at tamsak sa'yo host. Ay. Salamat sa patamsak lalabs.
Yan yung aking member na si Nilmar po. Ayan, binababa ni Nightbot. Rosana TV Vlog, lumaba ng kanyang bahay. Hello, host ganda. Good morning, host. Ayan. Good morning, MJ. Kumusta ka na, Lalans? Ang laki na ng bahay mo. Sana all. Ayan. Cooking with Sapia. Flamingo Mom Dan, please check. Ayan, from Cooking with Sapia. Yuki support. Mega love shout out. Ayan. Ned's Life TV. Ayan ang ba ng kanyang bahay. Guillermo working. Ayan. Cooking with Sapia. Chris Rabelas. Ayan. Jen Pangs dan sayo from Chris Rabelas. Cooking with Sapia. Thank you. Ayan. From Flamingo Mom. Bate mas bate. Right. Nandyan ba si si Queen and RUSA? Yogi support. Queen and RUSA TV, baba ka po ng bahay. Rosana TV Vlog, ayan ang gawa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia. Ned's Life TV, ayan ang gawa ng kanyang bahay. Ned's Life. $11 million in daw, mega love shout out. Lailos kidan din dikit ma'am, pasukli ma'am, salamat from Balong. Ayan. Balong Balsumo. Madam Lailoski, pabalikan na lang po si Balong. Ayan. Rosana TV Vlog, ayan ang gawa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia. Ayan. Sheena TV ang gawa ng kanyang bahay. Sheena TV. Queen in Ari, nandyan pa ba? Wala na ata siya. Matang Sandstorm, mega love shout out. Ayan. Kanina pa to si Balong Balsumo. Ayan. Queen in Art Dan. Ayan. From Chris Rabilas. Ayan, Batang Sandstorm, mega love shout out, Lalabs. Full pack sa nakapinhos. Ayan. Salamat, Lalabs. Inday Duri, ayan ang baba ng kanyang bahay. Inday Duri. Sayaw-sayaw. Inday Duri, pasukli na lang si MJ. Ayan. Dan na sa'yo, madam. Salamat. Matulog na ako, host. Out na ako. Ayan. Sige, Akrima, Lalabs. Tulog ka na, Lalabs. Thank you so much. Good night. Mag-iingat ka palagi dyan, Lalabs. Ayan na rin, Lee. Sige, bye, Lalabs. Salamat. Ayan. Akrima, di ma-monetize ka na? Chris Rabilas dan po, dikit pasukli na lang. Ayan. Akrima, monetize ka na ba? Chris Rabilas dan Prambalong. Ayan. Kilin ganda vlog dan pasukli. Ayan. Sige, Ned's Life. Magbakas ka dyan, ikaw susunod ko kay ano. Yan sa binaba mo, siling ganda. Ayan. Salamat, Ned's Life. Magbakas ka dyan, nagaling ka sa akin. Ayan.
Si Rose Balsumo pala yan. Tagal na akong may tamsak. Da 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 da. Da dan ta da dan ta. Together. Di ko lang Oragon, nasa bahay mo po ako. Ayan. Salamat po, Madam Narin. Ayan. Salamat po. Ayan, si Osamin, nandyan siya. Okay, Osamin Tube. Osamin Tube, okay. Ayan. Thank you so much, Osamin. Ayan. Okay, Osamin, thank you so much, lalabs. I will drop your link. Osamin Tube. Ayan, Yuki nagbaba ng kanyang bahay. Yan, palablab naman ako sa aking super chatter, mga lalabs. Ayan, si Osamin Tube. Yan, 15 million and dollars, mega love shout out. Palablab naman ako sa nakaping mga lalabs, ang ating super chatter. Ayan, thank you so much. Ayan, Altia May channel, mega love shout out. Ned's Life TV dan Pulpak. Ayan, Ned's Life, pabalikan si Altia. Batang Sunstorm Dan from Guillerme. Ayan, Bergie Agpalasan vlog, mega love shout out. Ayan, ilablabin natin yan, Bergie. Kamsakan ko yan. Ayan, tamsakan natin yan. Yan, Osamin Tube dan tamsak dating dikit from Altea. Ayan, KGB TV, mega love shout out, good morning. Ayan, Cooking with Sapia. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay. Divlin Vlog, Rosana TV Vlog, Pasukli. Ayan, ayan, may jacket na po. Karya Vlog. Ayan, mega love shout out. Ayan, may jacket na rin po, Karya. Ayan, 17 million dollars, mega love shout out. 17 million. Ay, road to 1K pala to. Good morning sa lahat dito.
from Karya Vlog. Cooking with Sapi, ayan ang ba ng kanyang bahay. Tapos nasuklian ko na lahat. May bakas ako ha, ayan, from MJ. Ayan, salamat Lalams. Amin dan tuyos, ayan, salamat Lalams. Magbakas ka dyan, nagsukli man yan, ayan. Guys, bakas lang po kayo, babalikan ko kayo from Rosana, ayan. Mayong buntag, Gamay Vlog TV, Migalab shout out. Mayong buntag Lalabs. Altia Maiden from Ned's Life, ayan. Ned's Life nagbawa ng kanyang bahay, Rosana, ayan. Cooking with Sapia, Yuki, ayan. Guillermo Dan, salamat from Batang Sandstorm, ayan. Ned's Life. Jin Fangs nagbawa ng kanyang bahay, Batang Sandstorm, ayan. Cooking with Sapia po nagbawa ng kanyang pamamahay. Ayan, 20 million in the house. Mega love shout out, 20 million. Ayan. Thank you so much kahit patamsak lang. And from Socruz. Ayan, 21 million in the house. Mega love shout out. Virgie, nasa bahay mo ako, Virgie. Ayan. Dati tayong dikit. Ayan, dami ng tae. Tao pala, ayan. Ayan, Rino, bumalik ka, Rino. Madami ng tao. Ayan, Rosana TV Vlog, nagawa ng kanyang bahay. Gamay, ayan. Gamay Vlog, nagawa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, ayan. AGT TV, mega love shoutout. Kumusta po, ayan. Rosana Vlog, pasukli naman po, TY, ayan. Rosana, pabalikan na lang si MJ, ayan. Si Delvin Vlog, pabalikan, ayan. Karyadan, pasukli na lang from MJ, ayan. Reyno, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Moana Morena, tamsak po, ayan. Ayan, salamat sa patamsak Lalabs, may jacket ka na, ayan. Moana Morena, mega love shout out, ayan. Guillermo Pulpak po from Virgie, ayan. Ned's Life TV, pasukli from Jen Fangs, ayan. Karya Vlog Dan po, pasukli, ayan. Palong Balsumo, ayan. Rosana nagawa ng kanyang palong, ayan. Gamay Pulpak, ayan. From Reyno. Gamay Vlog, pasuklian si MJ0112 Vlogs, ayan. Dan sayo Lalabs. Yan, Reyno nagbawa ng kanyang pamamahay. Cooking with Sapia, tamsak dikit hos, ay. From Altea May Channel, ay. Reyno Upusa, ayan. Pasuklian si Delvin Vlog, Reyno, eh. It with Kathleen, mega love shout out Lalabs. It with Kathleen, ayan. Tamsak dan host, salamat sa patamsak Lalabs. Cooking with Sapia, ayan. Virgie Agpalasin Vlog, thanks from Guillermo, ayan. Cooking with Sapia, please connect to Karya, ayan. Rosana Dana from Reyno, ayan. Palong Balsumo, ayan. Dan from Moana Morena. Ayan, MJ12 Black Dan from Guillermo, ayan. Sa amin tube Dan from Jen Fangs, ay. Moana Morena, mega love shout out. Punta tayo kay ano, kanina pa to si Rosana, ayan. MJ, nandyan ka pa, MJ? MJ, ayan, nasan ba si MJ?
Yan, MJ po undapin mga lalas, palablab si MJ. Ayan. Yan, balong balsumo nagbaba ng kanyang bahay. Maris Ferris dan po dikit parang balong. Ayan. Ayan, Madam Lailoski po nagbaba ng kanyang pamamahay. Moana Morena dan po from Jen Fangs. Ayan. Balong balsumo. Ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Ayan. Thank you so much, host. Ayun lang anuman lalabs. Ayan. AGV TV. Ayan. Lailoski Madam. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Huwag kalimutan yung aking member mga lalabs. Ayan. Si Mount Valley. Ayan. Binababa po ni Nightbot. Salamat, host. Walang anuman lalabs. Salamat din. Ayan. Delvin Vlog dan sa'yo sukli dito. Ayan, from Karya Vlogs. Yan Fangs dan po pasukli from Balong. Ayan. Chris Rabelas OTW from Yoki. Ayan. Moana Morena Chris Rabelas dan. Ayan. Rose Balsomo dan na from Reno. Ayan. Rose Balsomo pasuklan po si Reno. Ayan. ELC Provinciana Vlog Mega Love shoutout. Magandang umaga, host. Ayan. Magandang umaga rin lalabs. Altia Pulpak dan. Ayan. From Cooking with Sapia. Dan po Mon Jewel from Sheena TV. Reno. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Balong balsumo pabalikan si Moana Morena dan sa'yo. Ayan. Analabs yung aking member na si Party Music di Jackie. Ayan. Binababa po ni Nightbot. Moana thank you from Balong balsumo. Ayan. Jen Fangs nagbaba ng kanyang bahay. Bicolanang Oragon patamsak mga lalabs. Ayan. Sheena Dan. Ayan. Dan Jen Fangs from Sheena TV. Monjewel Dan Pulpak from Altea. Ayan. Madam Lailotsky po nagbaba ng bahay. Ayan. Balong balsumo Dan Pulpak from Inday Dore. Ayan. Maris Ferris Dan from Reno. Ayan. Narin Lee Reno Opusa. Ayan. Reno pasuklian si Chris Ravelas. Dan po sa nakapin from ALC Provinciana Vlog. Ayan. Bergie Agpalasan Vlog. Ayan. Rose Balsumo dan pasukli. Ayan. Madam Lailotsky nandyan na nagbaba ng kanyang bahay. Moana dan ganda. Ayan. From Reno. Ayan. ALC Provinciana dating dikit ako. Ayan. From MJ. Pangalay ba? Uy. Ayan. Yan MJ full package param Karya Vlog. MJ pasuklian si Karya. Ayan. Dan sa'yo MJ lalams. Rosana TV Vlog. Ayan. Nagawa ng kanyang pamamahay. Madam Lailotsky. Ayan. Bergie dan po ma'am. Ayan. Karya dan ako sa'yo kanina param Balong balsumo. Ayan. Karya full pack from Cooking with Sapia. Ayan. Reno dan. Ayan. From ALC. Reno pabalikan sa ALC Provinciana. Dan sa'yo Reno. Rosana. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Bicolanang Oragon. Katamsak naman ako mga lalabs kay Bicolanang Oragon. Rosana. Ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Rosana. Ayan, 14 million indowns Mega Love shout out. ELC OTW from Reno. Ayan, host Kilay is life talaga. Ayan. Thank you love. Kilay is life. Ayan, 14 million indowns Mega Love shout out. Reno, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Balong balsumo, Jen Fangs. Madam Lailotsky po nagbaba ng kanyang bahay. Palablab ako mga lala. Cooking with Sapia, nagbaba rin ng kanyang pamamahay. Ayan. Rosana, ayan. Nagbaba ng bahay si Rosana. Balong, ayan. Moana dan sukli, from Balong. Ayan. Post pa request po, papin salamat. Ayan. Ikaw isusunod ko lalabs. Party Music Mega Love shout out. Yan, Get Rich
from Party Music, Get Rich. Ay. Please connect to Party Music mga lalabs. Ayan. Kung gusto nyong maging rich, ayan. Marami siyang dollar mga lalabs. Party Music. Rosana TV Vlog. Ayan. Nagawa ng kanyang pamamahay. Marin Knows, Migalab shout out. Ayan. Good morning, host Pasali. Ayan. Moana Morena. Ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, Karya Vlog, Maris Ferris dan Pulpak, pasuklian si Karya Vlogs, ay. Chris Rabilas Pulpak from Bergie Agpalasan, ayan. Puno niyan ni host ang kilay niya para makabingwit ng Diyo. Oy, Rino, oy. Like, ay. Like. Thank you so much Party Music sa palike-like dyan, ayan. Marin Knows, ayan, uwa ng kanyang bahay. Cooking with Sapia, ayan. Batang Sunstorm Lalabs. Party Music, ayan. Gamay Vlog dan Tamsak host, ayan. Sana all rich, ayan. Ano si Party Music is a rich, ayan. Is a rich guy. Dan sa nakapin po from Marin Knows, ayan. MJ, pasuklaan yung mga dumikit sa'yo, ayan. Dan Moana Morena, ayan. Yun yung nag-request kanina, nakalimutan ko na. Si LC. Vlog dan connect po, thank you, pabisita na lang po. Una niya ni host, kilay niya para makabinit ng jowa daw. Ayan, MJ, nasa bahay mo ako. For good friends, ay. Pag sure host, dami itik dyan, malay mo makabingwit ka ng itik o camel. Ayaw ko rin, oy. Ang bantot. Abaho. Reno po sa ayan, nagawa ng kanyang bahay. Sa Pilipino lang ako mga lalabs. Dan Pulpak sa nakapin from Inday Dory, ayan. Ayan, Rosana TV nagawa ng kanyang bahay. MJ Vlog Tamsak dan host from Gamay Vlog. MJ pasuklian si Gamay Vlogs, ayan. Madam Lilo Skip po nagawa ng bahay, ayan. LC, nandyan ka pa LC? Malis nata si LC ha. LC, yung bahay mo LC? You get rich a new background. Ayan, thank you so much Party Music. But no emoji. No emoji. Party Music, ambot oy. Party Music, make for me emoji, ayan. Party Music. Ganda naman ni ano ni MJ, ayan. Moana OTW, ayan, from Marin Knows. Get rich daw dahil sa new background ko, sabi ni ano, ni Party Music. Moana Morena, ayan, balik dan, ayan. Reno upo sa dan from Moana. Reno pa, suklian mo si Moana Morena, ayan. Kahit patamsak lang pang from Socruz, ay. 20 million in the house, Migalab shout out, ay. 20 million. Reno dan Pulpak sa'yo, ayan. Reno, pasuklian si MJ, dan na sa'yo, ayan. Moana Morena, ayan, nagawa ng kanyang bahay. Rosana.
Ikaw Rosana isusunod ko kay PLC ha. Ayan. Daming maganda host, konti lang naghugas. Uy, Rino bad ka. Ayan, nagpahinga yung ating music. Busy sa LS, minsan di na naghugas. Ay. Thanks for watching. A like would be appreciated. Kailangan maghugas Rino at And don't mga moy na ang puday. Ayan. Dit na ako, pasok na sa work. Salamat. Higit cheese Rabela, salamat lalabs. God bless, mag-iingat ka dyan. Ayan. Salamat sa pagpunta sa aking bahay, Chris ha. Ayan. Ronald, my love, host. Panoorin mo naman ang video ko, please. Ay. Mamakawa. Ayan. Ronald, nasa bahay mo na ako, Ronald. Ayan. Ayan, may harang ka, Ronald. Ayan. Ronald, may harang. Ronald, may harang ka, Ronald. Ayan. Princess Del TV, mega love shout out. Princess Del TV, ayan. And Princess Del TV. May jacket ka na, princess. Ay. And may harang ka ano. Ronald. Jen Pangdan Sukli po, ayan. Malablab sa nakapin mga lalabs. Rosana, ayan ang gumawa ng kanyang bahay na rin. Dragon Gaming, ayan. Ayan ano. Ronald My Love, ayan. Harang host, ayan, from MJ. Ronald My Love dan tamsak dikit po third week lockdown sa inyo, ayan. Lockdown pala to. Ang ganda naman ng lugar nyo, ano. Ronald My Love. Ang ganda naman dito. Ano to? Nasa abroad din ba to? Ayan, kahit patamsak lang from Sucruz, cooking with Sapi, ayan, Karya Vlogs. When in Area USA TV, dan po, ayan. Karya pasok lang si cooking, ayan. Queen pala si Queen. Chris Dan na po, ayan, from Marinos. Mga nalabs yung aking member na si Love Channel, ayan, binababa ni Nightbot. ELC, nakapin ka, bakit ka nagbababa ng bahay? Ayan. ALC, ayan. So, Cruz, pasuklan lang sa LLC, nakapin po, ayan. Marinos, ayan. Dragon Gaming, balong pasukli na lang from MJ0112, ay. ALC, probinsya na vlog, bahay niyo po ako, ayan. Tinawanan tayo. Tinawanan tayo ni ano Ayan mga lalab, 17 million in the house, mga love shout out. Ronald my love. Dan sa nakapin, from princess. Ano ba si Ronald my love? Huminto yung music ko. Yan yung music natin, oh. Ayan Ronald, nasa bahay mo ko ha, ayan. Ayan, gorgeous party music, lalangs. Party music. Yung mga nalas, digitan nyo yun si party music.
Marinos, dan ako sa bahay mo po, ayan. Dan sa nakapin po from Marinos. ALC, pasok lang yung mga dumikit sa'yo, ayan. Lili nagbaba ng kanyang bahay, Karya Vlogs, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay si Karya. Salamat po from Balong, ayan. 17 million in the house, mega love shout out. Gamay Vlogs TV, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Gamay Vlogs, gamay, ayan. Yan mga lalas, palablab naman ako sa mga binababa ni Nightbot. Hilahin ko nga to, ayan. Nandala ko sa kunti, ayan. Ko nga yung upuan. Nangalay sa likod mga lalabs. Uy, ayan. Ayan, nakakangalay sa likod. Sandal ako. Ayan. Ayan. My love, Ronald, my love. Ayan. Ayan, 17 million in house, mega love shout out. ALC probinsya na vlog, dan dikit sa'yo, dalaw ka sa akin, biyang kita 10. Ayan. Ayan, ALC. Dalawin mo raw si Narinli, ayan. Bibigyan kanya ng 10. Ed's Life TV, ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Kahit patamsak lang from Cruz, ayan. Lily Miguelab, shout out Lily, ayan. Madam Lailotsky, nagawa ng kanyang pamamahay. Madam Lailotsky. Ayan, Cooking with Sapia po. Nagawa ng kanyang pamamahay. Cooking with Sapia, ayan. Da. Ayan, ALC probinsya, bigyan kita ng 5 lalabs, ha? Nasa bahay mo na ako, ALC. Ayan, ALC, nasa bahay mo ko. Time lover. Ayan, unang dikit to sa'yo, ano, ALC. Narinli, nakadan na all po ako sa'yo from ALC, ayan. Queen in Ari USA TV, ayan, nagba ng kanyang bahay. James GP, mega love shout out, James, ay. Thumbs up, ay. Thank you so much, Sir James, sa iyong pa-thumbs up, ay. Nakatambay lang ako, host from Ned's Life, ay. Sige, Ned's Life, thank you lalabs. Isda ko, mega love shout out, ay. Isda ko lalabs. Pangalawang dikit ALC, ayan, watching ako uli. ALC Provinciana Vlog. Oh, nagulat ako, ano yun? May lumipad. Lala. Ayan, ALC, nasa bahay mo ako uli lalabs. Ayan, ALC, nasa bahay mo ako uli. Ayan, Queen Ari, mega love. Ayan, Queen Ari USA, dan full pack sa'yo from ALC. Bisda ko premiere, sige bisda ko, just wait. Anong oras ka dyan sa inyo? Ayan. 3:55 po ng umaga, ayan. Dan sa nakapin, ayan, from Karya Vlogs. Ronald, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Gamay Vlog TV, mega love shout out po, ayan. Ayan, pangalawang dikit to sa'yo, ano, ALC. Cooking with Sapia, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. ALC, dan probinsya ng buhay, ayan, from Karya Vlog. Patamsak sa premiere from Bisda ko.
Sige, bisda ko after this one. I will visit your house, ha? Ayan. Karya vlog ng buwan ng kanyang bahay. Ayan, salamat po sa paharang, madam. MJ, ayan. Isda ko dan sa'yo. Ayan, MJ, may jacket ka na, MJ. Thank you so much, MJ. Ayan. Marine Nose, ayan, ang buwan ng kanyang bahay. Kanina pa to si Marine, ayan. Ronald My Love, ayan. Inday Duri, ayan. Nagbaba ng kanilang mga bahay. Queen in Area USA, ayan. Narinlidan na po sa'yo from Marine Nose, ayan. Pukumid sa PF po nagawa ng kanyang bahay, ayan. Harangos from Bisdaco, ayan. Marine Nose nagawa ng kanyang bahay. Sherwin Reyes and Madam Lailutsky, ayan. MJ, thank you, host. Walang anuman lalabs, thank you din, ayan. Christy Kitty, hi people. Hi po, host, ayan. Virgie, mga love shout out. Premier, ayan. Sige, pagkatapos natin kay ALC, magpipin tayo ng mga premier mga lalabs. Tapusin ko lang sa ALC. Pangatlong dikit to sa'yo, LNC, ha. Gawin na natin tong 80. Ayan, Madam Lailutsky po nagawa ng kanyang bahay. Si Ned's Life ay nagawa ng kanyang bahay. Mga nalas palablab sa nakaping baby pa yung bahay niya. Ayan, Bisda ko nagawa ng kanyang bahay. Bisda ko, ayan. Pumawid sa Pia Dragon Gaming, Ned's Life. Ayan. Erwin Reyes, mega love shout out. Ayan. Thank you, best Dako from MJ. Ayan. Ned's Life nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Karya Vlog. Ayan, pasukli na lang. Loves baby pa din akong bahay. Karya Vlogs. Karya Vlog, sigit silipin ko yung bahay pagkatapos ko. Ayan, nag 280 ka na ALC. Sino pa yung may bibi dyan na bahay? Ayan, sino may premiere kanina? Yung premiere niya para matamsakan. Million in Downs, mega love shot. $103, ayan. Karya Vlogs. Ano yung may premiere dyan? Karya Vlogs. Red. Virgie, may premier host ay. Nasaan na ba si Virgie? Ayan. Virgie ba ba? Ayan, si Virgie pala nandiyan. Ayan, sunod ka kay kay Karya, ha? Bigyan ko lang siya ng 5. Virgie, huwag kang umalis, lalabs. Tapusin ko lang si si Karya, ha? Ayan.
With sa piyadan po. Maglablaban lang kayo dyan mga lalabs. Tapos papin naman dyan mamaya. Ayan. Sige po. Ayan. Ayan o nang dikit karya. Nasa bahay mo ako karya. Ayan. Imbak host. Ayan. Nawala yung signal ko. Sige lang lalabs. Ayan. Ayan, karya Balaga, nasa bahay mo ako. Lemon Peli, ayan. Purplat Tami. Yan, kapinta kung sino meron dyan 10-15. Pwede kayo makipagbartiran eh. Kapinta. 11 million in the house. Big love shout out. 11 million. Ayan, Marie, nagbaba ng kanyang bahay. Virgie, malapit na ako ha. Ikaw na susunod. MJ Tamsak, nood lang dating dikit, salamat ay. Isda ko tinabulyo. Yun na indaw sa mga love shout out. Hindi ko na to didikit magpakas kaya pakalawang dikit. Yan ko kung nakadikit yung aking main channel. Yan, karyadad na ako sa'yo ng 5. Tingnan ko yung kung yung main ko. Virgie, magbaba ka na lang. Ipla tayong dikit Virgie sa main ko. Natin si Virgie, ayan.
Nakatamsak na pala ako dito. Natamsak kasi ko na to kanina. Yan, Virgidan. Yung kaninang magpapin. Yung pa ako nang patay na ako. Ayan, Kapinta TV. Nagbaba ng kanyang bahay. Kapinta TV. Ronald My Love. Ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Ronald My Love. Ned's Life TV. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ned's Life. Karya Vlog pang 2 dikit sa'yo. Ayan, from MJ. Kapinta, nandyan ka pa ba, Kapinta? Ayan, 10 million daw. Miguel Love, shout out. Kapinta. Dati na ba tayong dikit, Kapinta? May 10 ka, diba? Salamat po from Kapinta dito, host. Ay. J, ayan, 140 ka pala. Ikaw isunod ko, Kapinta, ha? Ayan. Galing ka palang mag... Ayan, Virgie, bigyan kita ng 5 lalab. Ay, 2, ayan. Sige, 5, ayan, Virgie. Road to 1K pala to. Premier. Yan, Virgie. Sa premier mo. Yan kita ng 5, Virgie. Ayan. Yan, morning tea from Channel. Miguel Love, shout out. Channel. Alan Pinsan, thank you. Ayan.
Dan Bike Pinar, ayan. Paksa, ano mo, Madam Bergie. Premier. Road to 1K Karya Vlogs, ayan. Kapitana TV dan na po ako sa'yo from Marinos. Ayan, Rev 45 sa nakapin. Ayan. Road to 1K siya lala. Sablabi niyo nakapin. Pwedeng dikitan bakasan, pwedeng paliparan. Guys, $5 na lang po sweldo na ulit. Bigay naman. Ayan. Sana all lagi nilang may sweldo. Pero na. Sana all. Alan pinsan dan tamsak po dating dikit. Yan pang ilan na ba ito na dikit ko sa'yo, Bergie? Karya Vlogs, ayan, channel, Mega Love Shop. Patusok sa Premiere, ayan. Ibis da ko, I will check. Ibis da ko, punta ko sa bahay mo, ayan. Ribchi pala to. Tiriritirin. Madam Bisda ko tamsak na. Da. Wait.
Ang channel Tusok Kalimbang dating dikit salamat from Virgie. Ayan. Aba. MJ pa support sa premiere. Ayan. Tamsak na ako sa'yo, Madam Bisda ko. Kachupoy, kachupoy. Kahit patamsak lang mga lalaws. Ayan. Kapinta TV dan full package from Karya Vlogs. 10 million in downs, Miguel Lab shoutout 10 million ay. 10 million in downs, thank you so. 10 million ay. Salamat po sa 10 million dyan. Ahay. Ayan, Jeff Vlog Dan from Cooking with Sapia Party Music. Ayan. Pangalay sa likod. Ayan, Party Music Lalams. Thank you. Cooking with Sapia. Ayan. Rosan TV Vlog Dan full pack from Altea May Channel. Ayan. Altea Rosana. Ayan. Reggie Flores Remix. Na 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 na. Ayan, 10 million in downs, Miguel Lab shout out. Thank you so much, Party Music. Ayong support, Lalabs. Ayan, Bailey's Adventure, Miguel Lab shout out. Samsak Dan host. This is RBF Mini Sound. Ayan, Madam Leloski po nagawa ng kanyang pamamahay. Salamat po. Pasok muna po sa trabaho next. Si Christy Kitty, Miguel, thank you so much, Lalabs. Ayan. Mag-ingat ka palagi dyan. God bless. Ayan. Lady Peace Passion, Miguel Lab shout out. Ayan. Hi everyone. Ayan. Ang channel dan from Bisda ko. Ayan. Batang Sandstorm po binaba ni Nightbot. Ayan. Karya Vlog. God bless po. Ayan. Thank you so much, Lalab. Christy. Yan, Virgie, na-answer ka na 952. Road to 1K yung nakapin mga lalabs. Road to 1K. Thank you so much sa pa-thumbs up. Ayan, Lady Peace Passion. Guillermo working. Kay show, ayan. Ta-da-da-da. Tan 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 ta-da-da-da-da.
Isdak dan sukli, ayan. Reggie Flores Remix. Ayan, lidipis na baba ng kanyang bahay. Face. Face. Face pala. Ang channel, ayan ang baba ng kanyang bahay. Highway to home. Ayan. Masbate, ayan. Of the night. ADP's passion dan support from Bailey's Adventure Channel. Wala na ata si ano dyan. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Oy. Oy, ayan. Sonic Wave Disco Mobile. Humikab ako. Ah. Ayan, Jeff Vlog dan sa'yo from Bergie Agpalasan. Ayan, 10 million inbounds, mega love shout out. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Host, naantok ka na, host. Naantok na daw ako. Naantok na ako, lalag. Hanggang alas 5 lang tayo, ayan. Ano dito, 4:24 ng madaling araw, ayan. Hanggang 5 lang ako, mga lalabs. Kasi bukas ako may pasok. Panay kape na naman nito bukas. Karya vlog dan, ayan. Guys, show me, I will reply you all, ayan. Ayan, may premiere pala to siya. Dako. Yan, bisda ko OTW from Ronald. Ayan. Ronald, my love. Ano naman na to? Dancing with the beat with DJ Zamora. Hmm. Iigal na nga eh.
Ayan, Bisda ko OTW na ang channel. Ayan. Katya Vlog da. Ronald My Love. Ayan. Ronald My Love. Full pack pabalik na lang from Jeff Vlogs. Ayan. Rose Grimes. Mega love shout out. Ronald Return to Me. Ayan. From Lady Peace Passion. Ayan. Ronald. Pabalikan si Lady Peace. Ayan. 7 million daw sa mga shout out 7 million na yan. Work mode habang nakatambay. Ayan. Ned's Life, thank you. Ayan. Walong balso mo dan. Ayan. From An Channel. Ned's Life TV, galing ako sa bahay mo. Galing pala, ayan. It with Kathleen Lalam. Bel sa adventure dan sa'yo from Bergie Agpalasan. Ayan. Yan ang chan sa Christian song. Ayan. From Karya Vlog. Sa Lynn Sweet Vlogs. Mega love shout out Lynn. Lynn Sweet Vlogs. Bergie Agpalasan vlog dan sa'yo kalimbang all from Bisda ko. Ayan. Jeff Vlogs. Rose Grime dan. Ayan. Ned's Life TV, nagawa ng kanyang pamang. Yan, Lady Peace Passion, nagawa ng kanyang pamamahay. Karya Vlog dan na ako kanina from An Channel. Karya Vlog dan from Lynn Sweet Vlogs. An Channel, nagbaba ng bahay. Belly's Adventures. Ned's Life. Then Sweet Vlogs. Sweet Vlog dan from MJ. Channel dan from Balong Balsong. $15 million in daws mga love shout out. Tao. Ned's Life dan from Lynn Sweet Vlogs. Ay. Ned's Life TV dan ako sa bahay mo. Ayan, Ned's Life. Pabalikan si Bisda ko Lalabs. In sweet things, stay connected from Belly's Adventures. Ay. Walong balsong mudan na ako sa kanina from An Channel. It with Kathleen, mga lalas, dikitan nyo yan ha. Yan, wag to channel na lang kayo. Wala siyang link. An Channel, ayan. In Sweet Vlogs, Bells Kalimbang na po. Salamat, An. Ayan.
Like a virgin. Mhm. Madaling araw na, ayan. Ola Lance. Edwin on the mix. 4:31 na dito. 4:31 na. Yan, Tamsa Clean Sweet Vlogs. Ay. Our street, many sound system. Lady Peace Fashion. Ayan ang baba ng kanyang pamamahay. Yo, give me something to dance to. Dadadadan. Billy Adventure Dan Sukli. Ayan. Channel. Ayan ang baba ng kanyang bahay. Channel. Ayan. Hmm. Lang sapat na from Belly's Adventures. Ay, meron mo ba to Belly's? May premier pala tong babaeng to. Ay. Premier pala. DJ Edwin on the mix. Do it. Ang Tamsak Bellies. Tamsak po, ayan from Bisdako. Yan, sige Karya Vlogs. Thank you so much, Lalabs Karya. Mag-iingat ka palagi dyan na. Ayan, God bless. Ayan, Karapatan Natin TV. Mega love shout out. Party Music. Lalab Party Music. Ayan. Tamsakan natin to Lalab Yogi Support. Ayan. Lady Peace Passion, ayan. Tamsak sa mga cute mong doggy, ayan. Binibinta mo ba to Belly's Adventure? Ang cute naman. Tatlo. Ang cute. Ang cute naman, uy. Party music, ayan. You have banana, you have brown. This is the mix of Carles and Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best. Popos, cute no, ayan.
Dan sa nakapin, ayan. Mm. Ayan, unchannel ko ba ng kanyang virus dan tuyo ay. Ayan, Madam Leloski po, nagbaba ng kanyang pamamahay. With Zapi, nagbaba ng kanyang pamamahay. Cooking with Zapi. Arnaldo, ayan. Arnaldo. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Party Music, Lalabs. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan na si Ronaldo host. Hayaan mo siya, inayaan ko lang yan. Huwag niyo na lang pansinin eh. Ano ko rin yan, sayang naman ang WH din yan. Arnaldo. Dagdag WH, ayan. Huwag na lang yun. Ayan. Arnaldo Durap, mega love shout at lalabs. Ayan, Arnaldo. Thank you for coming every day, Arnaldo. Love channel, ayan. Ned's live. Masyala, party music. Get rich gang ay. I will come to you now. Party music. I will be with you. I'll become rich. Di party music. Party music, every time counting dollar, ayan. Too much salary. Party music, I'm still watching. $1K only one day, ayan. 1K views. Thank you, Ann, from Cooking with Zapia. Oh.
Post out muna ako, may work lang, salamat. Ayan, sige bis na ako. Maraming salamat lalabs. Mag-ingat ka palagi dyan. God bless eh. Ayan, malaki na yung bahay. Kahapon pa yan sa ibang LSD naman siya namamasyal talaga. May ugaling asal baga. Diyos mo yung anak ng tinapa. Papinos ay. Mga lalabs. Ipa ko yun. Dilip kita. Oh, ayan. Ayan, Marine. Tingnan ko yung nakadikit ako sa'yo, Marine na ayan. Kung wala akong pasok, i-straighten ko yung LS ko hanggang mamaya eh. Walang di pwede mga lalabs. Pasok ako mamaya. Ayan, Marine, suklian na kita ha. Ayan. Sabahin mo ko, Marine. Ayan yung main channel ko to. Ayan, Marine knows. Nasuklian na kita ha. Ayan. Reno, ayan. Reno, nandyan ka pa rin. Yan pa rin si Reno, oy. Ayan. Oo. Yan, marinbigyan kita ng dalawa. Ayan. Tama yung main channel ko, pangatlo. Marine. Ayan. Ayan, Marine, pangatlo yung aking main channel ha. Ayan. Marine full pack sa'yo from Reno. Ayan. Ayan, Marine, dan ako sa'yo ng 5. Ang oras. Mga nala 15 minutes na lang ako. Mag-out na ako. Ano tayo kay Ned's Life? Wala na kita Marina. Ay. Ang dami pa rin tao. Tingnan mo. Arnaldo, yawa ka. Sig paningil magbasa sa comment section mo.
Uy. Huwag niyo nang pansinin, oy, ayan. Dagdag din yan, dagdag. Ayan, nagpahinga yung aking music. Part of Workshop, Migalab, shout out. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Ayan, official tambayan, pakikalimbang naman please. Ay. Ayan, pakikalimbang naman si official tambayan mga lala. Tribchidan tuyo, ayan. Rose Grime, Tribchidan, ayan. Inom lang ako ng tubig mga lalabs, wait lang, tambayan o tinabol. Tambayan dan, oy, ayan. Ito nga yung aking mga paa. Ay. Ayan, Tata Zel Mordia, may galab shout out. Tata Zel, ayan. Tata Zel, ayan. May jacket ka na po, Tata Zel. 7 million in the house, may galab shout out. Ned's Live. Sine. Jeff Vlog, may galab shout. An channel. 14 million in the house, may galab shout out. Ayan. Salamat po from Tata Zel Mordia. Ayan. Salamat din lalabs, Tata Zel. Ayan. Salamat. Ambot ay. Nawanan tuloy si Rino. Yan sa nakapin kanina pa. Ayan. Ned's Live. Balikan mo si An Channel. Ayan. Ned's Live. Pasuklian si An Channel. Madam Lailutsky. Ayan. Diyan pa rin si Madam Lailutsky. The Heart of Workshop. Ayan. Ang baba ng kanyang bahay. Arnaldo Lalabs. Ayan. Sino ka nandyan ka pa? Harang ulit. Ayan, salamat sa paharang po. Ay. Yan. Arnaldo, you want more banana? Come here in the Philippines. Lots of kasagingan. Buwang ka talaga Rino. Ayan. Malaki na rin yung bahay ni Arnaldo. Tingnan ko nga.
1.89K si Arnaldo. Dati nakitang dikit channel, tamsak na lang at watch. Ayan. Yan, Madam It with Kathleen. Ang channel dikit bakas, tamsak sa Christian song mo eh. Pilipina ba asawa ni Arnaldo? Tanungin mo Reno, oy. Mag-English ka dyan. Reno, tanungin mo. Gamitin mo yung mga English mo dyan eh. Ayan, salamat naman Tata Zel. Ayan. Ano lang yan, Reno? Ginugil niya lang yan. Ginugil niya lang yan, Reno. Ayan. Mag-English ka dyan. Ambot ka talaga, Reno. Uy, ambot. Binibinta mo na naman ako, Reno eh. Binibinta niya ako mga lalag. Si Reno, ayan. Lady Peace Passion OTW po, ayan. Ayan, ang channel, baba ng kanyang bahay. Yung aking member na si Ernie Barrera po, ayan. Binababa ni Nightbot. Nagbabasa yan ng dito kaya kinopya niya. Meron yan dictionary si Arnaldo. Ay Arnaldo, baka Pilipina yung asawa niya. No? Patay tayo dyan. Baka tayo tadta rin ng tuwad niyan. Ayan. Ay. Tunings TV, Migalab, shout out. Tunings, shout out. Host. Ayan. Tunings, ayan. Pasawa ito si Arnaldo. Si Reno. Umalis na tuloy. Lady Peace, ayan, pasuklian si Tata Zel, dan po sa'yo, ayan. Mindanao, ayan. Ibigyan kita ng 5, Tata Zel, ayan. Main channel mo ba ito, Tata Zel? Tignan ko nga. Ayan, dantam sa host from Tonings TV, ayan. Arnaldo, you know Tuwad as your wife Tuwad. Roger Vlog, ay, official Migalab, shout out. Roger Vlog. Ayan, may jacket ka na, Roger. Pwede ka na magbaba ng yung pamamahay. Sarap naman nitong niluluto mo. Yan, Tata Zel. Nandun na ako sa bahay mo. Yan, Tata Zel. Ano to? Mr. Nick Balbakwa. Yan. Yan. Tata Zel. Hey, Reno, nag-breakfast ka na ba, Reno?
Balbakwa ay. Higit lang iwan bakas para yung main ayan. Tuning dan pulpak ayan. Anong breakfast dinner na dito? Uy, si Rino talaga uy. Dinner na pala. Ayan, thank you so much. Tuning, ayan. Tata Zel, ayan. Dinner na pala Rino. Umot talaga to si Rino. Eh. Akala ko Rino kagigising mo lang. Ooh. Ayan, it with Kathleen. Rino, pag umuwi ako ng Pilipinas, ikulab mo ko ah. Di ba marami kang banana? Tapos ililibre mo ko ng kape sa Starbucks. At tulog sa kakapangisda. Uy, Rina, narinig mo ba yung sinabi ko? Ayan, nasa bahay mo ako uli. Tata Zel, ayan. Walong balso mo, ayan, nagbaba ng kanyang pamamahay. Sure, madali lang, nasa Quezon City lang ako. Meron ka bang sasakyan, Rino? Sa August, nasa Pinas na ako niyan, Reno. Ayan. Nasa Quezon City lang ako at madali lang tuntunin buhay ko dahil nasa kondo ako. Wow. Sana all nasa kondo. Ayan. Sana all nakakondo. Ang yaman pala ni Reno eh. Ayan. Reno, magkukulab tayo pero di tayo gagawa ng ng pelikula. Ay. Puntahan mo ko pag nasa shooting ako sa set. Ay. Sige Reno, pupuntahan kita. Ayan. Diba sa GMA lang yun, diba? Alam ko naman kung saan yung GMA eh. Ano lang yun sa Kamuning, diba? Ay. Sige, pupuntahan kita Reno.
Ayan, ang channel nagbawa ng kanyang bahay si Madam Lelotsky. Ayan. Nagbawa ng kanyang pamamay mga lalang. Ala, alas 5 na pala, uy. Nasa April ako kaso nasa Siargao ako noon, baka sa Mayo na ako kabalik ng Manila. Ilang Reno kasi sa Ugos ay. Tata OTW from Reno, ayan. Palong balso mo, ayan nagbaba ng kanyang balso mo. SSC TV, mega love shout out ay. Nga tong mobile ko ay napagod na siguro to. Rich family inshallah, ayan. Sa Manila ako, sa baba lang ako ng kondo. Buhos tumatambay kasi mall siya, ayan. Wow, sana all may kondo. Sino nakatira sa kondo mo ngayon, Reno? Wala ka naman sa Pilipinas. Naghang na yung mobile ko. Tuning TV thing, so clip for you later on. Ay. Walang nakatira, ayan. Pinapalinisan ko lang hosay. Jenny Sabal, ayan. Mega love shout out, Jenny. May jacket ka na, Jenny. Pwede po sumali. Sige, sumali ka lalang. May jacket ka na. Wala yung tao ngayon, di tumitigil yung tao ngayon, ang dami. Anong meron ngayong araw? At ang daming nangingisda ngayong araw. Ano sabi niya, matulog tayong dalawa dun kung dadalaw ka. Patay tayo yan, Reno, anong gagawin mo ngayon? Na nakapindan full pack, ayan, Chore Tribes mo, sukli po, ayan. Mag prayer meeting lang naman tayo, host. Patay tayo dyan. Prayer meeting.
Ayan, Arnaldo, ayan. Ayan, Reyno, pasukli daw Reyno, ayan. Lailotsky Danbo, ayan. From Jenny Sabal. Reyno, magsukli ka Reyno, ayan. Si Arnaldo, suklian mo. Maliw na ata si Arnaldo, ayan. Jeff Vlogdan, pasukli, ayan. Mag-English ka kasi, Reyno. Balong balso mo dan pulpak, ayan. Harang ulit, ayan, harang ulit. Salamat sa paharang. Ipin ko nga si Arnaldo for the first time, ayan. Para manahimik. Yan, suklian nyo si Arnaldo. Tamsak ate, Migalab shout out. Ayan, Lucas, Migalab shout out. Sayangin ko palaway ko sa kanya, mukha siyang shadow. Ulo ko talaga si Rino. Ayan, Arnaldo Dan. Arnaldo Dan 1K, ayan. Sige po, Madam, Lailotsky, mag-iingat ka palagi dyan, Madam. Salamat po, ayan. God bless po, Madam. Ingat ka palagi dyan, ayan. Pasdan, pasukli, ayan. Patay tayo dyan. Arnaldo, your monetize now, claim your salary. ADPs, ayan ang baba ng kanyang bahay. Ubat na ako. Sige, Rino, ayan. Mag-charge ka na. Out na rin ako maya-maya. Kailangan kong matulog. May pasok ako, ayan. Ganda mo talaga, host. Lalo pag ngumingiti ka sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Yan, Lucas, nagawa ng kanyang bahay, Lucas. Ang laki ng bahay ni Lucas. Ay. Sansan Church Dan po, ayan, from Jenny. Pas OTW po, ayan. Balong Balsumo OTW, Rodi Katamura Jr., ayan.
Pas ayan ang gumawa ng kanyang bahay si Lucas. Arnaldo. Ngayon, March. Batang Pisot, mega love shout out. Harang po, ayan, Batang Pisot. And may jacket ka na Batang Pisot. Galing ka kay Girly G, ayan. Tonight. Mhm. DJ John Ray Remix. Jenny Sabal, ayan ang baba ng kanyang bike. Kayo host, newbie po, ayan. Sige, Batang Pisot, salamat sa iyong pasupport. Arnaldo Bakrid po from Tata Zel, ayan. Parter 20 from Lucas, ayan. Juana Iguana Blanc, Tamsak Dan, ayan. Nani Silva Oy, ayan. Lucas Busing dan Pulpak from Tuning TV, ayan. Dan. DJ John Ray Remix. Yan, Lucas, nagbaba ng kanyang pamumay, si Lucas. Palong kanina pa, ayan. Kanina pa ako dan sa'yo pulpak. Lucas dan from Arnaldo, ayan. Mga lalabs, ako'y mag-out na. Ayan, may pasok pa po ako mamaya. Hindi na natapos yung tao. Tayo nito pag di ako nag-out. Ayan, bukas na lang po uli mga lalabs. Ka-out na po ako, ano.
Tata Zel, thank you so. Arnaldo, thank you. Ayan, Lucas. Palong, Nani Selva, Batang Pisot. 4 hours na ako lalabs. Ang LS ko talaga everyday is 5:30. Ayan, Philippine time. 5:30 everyday. Ayan, every morning, 5 a.m. Mag-out na pa ako mga lalab. Bukas na lang po ulit. See you tomorrow mga lalabs. Bye-bye. Bukas na lang po ulit mga lalabs. Thank you so much. God bless us all. Bye-bye.